kindly greet the person next to you. Pakisabi mo magandang hapon para sa iyo. Again, as I've said, every time we greet someone, good afternoon, we're praying that God will truly bless that person with a good afternoon. Amen po? Yun ang ating laging hanga. Don't just greet anybody, good morning, good afternoon, na wala sa taos puso nating pagsasabing, pagpalain ka ng Diyos. Okay po? So, yun po ang ating pong laging panalangin sa Panginoon Diyos. And alam nyo, ang bilis ng panahon. If you notice, parang, wow, February na talaga, no? Ano, buwan na naman ng mga puso. Kaya, happy Valentine sa rin sa inyo. And for some reason, people are always craving or they really love celebrating Valentine's. No? Hindi nyo pansin yan? Parang tuwa sila kaya red hot yung mga tao ngayon. Galing lang sa, ano, sa New Year, Lunar New Year. Di ba? Ano na naman? Ito naman, pula na naman. Di ba? Kaya lang, bakit kaya gustong gusto ng tao ang bagay ng Valentine's? Kasi the world is craving for love. Naghahangad ang tao ng pagmamahal. Kaya marami nga ho ngayon, sabi nila, ang number one na talagang epidemya ang pumapatay sa marami, kalungkutan. Yung loneliness. Sa kabila ng connectivity ng tao sa mundo, like social media, Facebook, ang dami, very connected ang tao. And yet, they feel so lonely kasi wala ho talagang totoong yung malalimang ugnayan. Yun ang isang malungkot na katotohanan. So today, we will be starting our new series on Love Rediscovered. Bakit po importante itong discovery? Hopefully, after finishing this series, studying what love is based on Jesus, what love is based on Paul, on Peter, on James, yung mga ganong bagay, hopefully, after learning that, talagang ma-rediscover. At the end of the series, wow, we rediscovered love. Bakit importante yon? Kasi po, sa panahon natin ngayon, we call this the love era. Na, narinig niyo na yon? Love era. Itong panahon na to ay love era. Ang problema lang, yung love hindi masyadong maliwanag sa atin. If you search the internet, for example, what is love? During our times, ay, masyadong matagal na yun. Ano, Actor kinder pa lang ako noon yung Islam book. <laughs> ang tagal-tagal na, no? Sayo, hindi na nag exist ngayon yun, yung mga Islam na yun. Pero ko, what is love? Di ba? Kung ano-ano sinusulat ng mga tao doon. And, kayo, pag hinanap nyo sa internet, what is love? Oftentimes, ang, ang layo-layo talaga ng meaning. Marinig yung mga love song, love poem. Madalas makikita nyo, hindi love song yun eh. Most of those expressions are not necessarily love. They are lusts. Hindi sila yung parang hindi pagmamahal eh, kundi yung pita ng laman. Na, napansin niyo ba 'yon? Kahit manood kayo ng mga pelikula, drama, yung lab na pinapakita, masadong tungkol sa pita ng laman eh. Ewan ko kung mag agree kay sa akin ano kung kung nakakapon kayo ang layo talaga sa ibig sabihin ng pagmamahal. Kaya nga po nakakapagtaka. Sabi nga ho, in fact, even si chat GPT, tinanong ko, what is love? It is a very complex kind of emotion. Hindi niya ma-explain ng maayos, ha? Eh, ang dami nang ni-research yun. Kaya kasi bakit po, talagang ang idea ng love, masyadong malawak. Kahit naman sa atin, di ba? Pag nakakapagrinig kayo ng mga nagsasalta ng English, for example, I love hot dog, di ba? I love... Ang dali, mura ang mura-mura lang ng pangalan, I love eh. Diba I love hot dog. Isi mo in the name of love, ang daming nasirang pamilya. nag kayo. Ito lang Valentines, pagka-denate ka ng 14, ikaw sa Tagalog may bahay, ikaw yung asawa. Kapag ka-13 ka denate o kaya 15, anong tawag doon? May condo. Ay, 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 ay <laughs> Hindi nyo naintindihan yung joke, no? Okay lang, okay lang. Oh, talagang modern na yan, eh. <laughs> Hindi kasi tawag sa mga, ano, may bahay, di ba? Sa bahay, yung pagkakabit, yun, party line. So, <laughs> sabi lang, may condo o may apartment. Anyway, so sa, yung, karamihan daming pamilyang nasira dahil lang sa pagmamahal. Kahit sa ating bansa, kahit sa ibang bansa, marami nangangakong mga leader, dahil sa kanilang pagmamalasakit, sa makalang mga constituents, sa sa papangako nila langit ang, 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 langit at lupa. Pero at the end of the day, wala rin. Kaya bagsak din ang ekonomiya, wala rin nangyayari sa atin, kanya-kanya pa rin, away-away. Kasi every time we think, we think of ourselves. Laking sarili. Kaya hindi na naintindihan ng tao what love is. Kasi wala tayong maliwanag na larawan ano talagang pag-ibig. Na po. Kaya we need to rediscover what love is. No, may papakita ko sa inyo bago magpatuloy. Anong klaseng tao ito? Ha? Soldier. <laughs> hindi soldier. Soldier ito eh. ito diba? ay sundalo. Ito. May pasyente. Ay, <laughs> hindi, Doktor, tama? Ito, yan, bumbero. Now, isipin niyo mabuti, no? Sa kalang kasuotan pa lang, alam mo na kaagad kung sino sila. Ngayon, tingnan mo yung katabi mo. Sino yan? Asawa ko. Asawa ko. Sa totoo lang, ano kayang kasuotan meron tayo? Sa scripture, God is telling us to close ourselves with Jesus Christ. Di ba? So if you are to picture Jesus Christ, paano mo siya may sasalarawan? Yun tanong sa atin eh. Paano mo siya may sasalarawan? Kaya ho sa Bible, sabi ho ng Panginoon sa Kristo na napakaliwanag sa John chapter 13. Nung bago po siya, ano, mag, uh, magpapako ano, sa krus, kinausap niya ng kanyang mga alagad. Sabi niya, a new commandment I give to you that you love one another. Ito yung bagong kautusan ibibigay ko sa inyo. Magmahalan kayo sa isa't isa. Tulad ng pagmamahal ko sa inyo. Now, if you happen to not understand Tagalog, ito lang ha, basahin niyo lang yung English. Okay po? Now, that you also love one another. Kay kayo rin, magmahal lang kayo sa isa. By this, all men will know that you are my disciples if you have love for one another. Para malaman na ikaw ay tagasunod ni Kristo, meaning you are a disciple of Jesus. Ano ang pilatandaan? Ha? Paano nila malalaman na ikaw talaga tagasunod ni Jesus? By not telling them that you are a follower of Jesus, but by just observing you, alam nila, ah, ito, tagasunod ni Jesus to. Ano daw palatandaan? Ha? Hindi, ah, narinig kita, Renato. Balidiktorian ka na <laughs> eh. Yung iba naman. Diba? Sabi niya, you will only be known by loving one another. I pray na pag kayo at kayo ay nakita niyo po yung mga Christians coming from CCF, I pray that every time they watch us, they would always say, Wow, these are truly followers of Jesus. Bakit? Because they love one another. Hindi sila nagtutulakan sa elevator, hindi sila nag-aaway-aaway sa upuan, hindi sila nagre-reserve ng upuan para lang kahit hindi pa dumating yung kasama nila, eh, hindi na nila para lang di pa kaupo iba. Na, No, Ba't ganito ba dito? <laughs> no, huwag well, naman. No, talagang nag-aalala yan, nagtutulungan, maging sa parking, paglabas, hindi nagsisiksikan, hindi nagigit-gitan, because they love one another. Yun yung hinahangat ng Diyos. It's not about the Bible verses we know. It is not about how much parang oh, biblical characters we know. Hindi lahat doon. It is more on how we relate with one another. Hindi niyo ba napansin, nakakalungkot sabihin na minsan paglabas natin dito, hindi tayo magkakakilala, hindi tayo nagpapansinan? Pag sakay sa elevator, naguunahan pa tayo, walang naguusap. O sasabi lang, kung magkasama kayo makakilala, tingnan mo yung amoy niyo. Iba. Huh? Misan ganoon pa tayo eh. Kaya magtataka sila, bakit ganoon? Kaya nga po, nakakalungkot na hindi nila nakikita. Kaya, are you known by love? Yun ang tanong sa atin. Kung baga, sa eskwelahan, sa, sa trabaho, sa komunidad, kilala ba tayo bilang mapagmahal? Alam nyo, hindi lang ta tayo, tayo yon kasama ako doon. Kasama ako doon. Tinatanong ko sa sarili ko, ganito ba pagkakilala sa akin? Kasi naalala ko yung kapitbahay namin, tinanong ko eh. Ano pa kakilala mo sa akin? Masungit. <laughs> <laughs> Nag-humingi ako ng tawad sa kanya eh. Totoo, patawarin niyo ako. Ganun pala. Kasi minsan pag hindi mo alam, akala mo lang mapagmahal ka eh. Hanggang sa tanungin mo ibang tao. Kunyari, mga babae. Gusto niyo malaman kung submissive kayo o hindi? Gusto niyo malaman? Kasi lahat ng babae, feeling na submissive sila eh. Tanungin niyo asawa niyo. Sabi mo, si Submissive ba ako? ka, <laughs> oh, ganun sagot, di ba? O oh, ngayon, yung anak, kanyar, tanungin mo, ma, pa, ma, magalang ba ako? Tanungin niyo magulang ninyo, magalang ba ako? Di ba? Hindi yung, ako, magalang ako, ha? Pag testify tayo, ang galang-galang sa magulang ko. Hindi, you want to be confirmed? Tanungin mo siya. Pa, magalang ako. Umupo ka na, baka matamaan ka pa. <laughs> Naintindihan nyo, ganon din ang mga tatay. Sometimes we feel that we're so loving, we thought we love our children so much. Naalala ko yan during, during my, yung first time to attend the family retreat, we were given that exercise. Tatanungin daw yung anak, kung ano masasabi na tungkol sa'yo. How can I be, how can I improve as a father? How can I be a better father to you? Yun ang tanong eh. Di eto na. Tinanong ko na yung mga anak ko. Hoping, kasi mga bata pa sila noon eh. Siyempre, ututupay sa akin sa feeling ko ah. Hindi ko alam, matatalino mga bata. Hindi sa sa kanya, anak, sige, how can I improve? Hindi expect ko sabihin lang, pa, perfect ka. You're the perfect dad. You're good. Mga di ba? Alam mo, sabi, pwede kami magsalta kahit walang pigil. Naman! Walang mohon. Walang react-react. Nagsalita sila, naku po parang gusto ko sila lahat palayasin. <laughs> parang ang sakit sa loob. Parang gusto ko sabihin, mga walang utang na loob. <laughs> Pero doon ko lang naintindihan, ang sama pala ng ugali ko. Talagang humingi ako ng tawad sa na naiyak ako, na hindi ko ina na ganun pala ako. At sabi ko, alam nyo, sa atin, napaka-importante kaya, praise God for small groups. Sa small groups, matatanong mo yung mga kasama mo dito, laki-laki. Minsan, lumalabas tayo, hindi pa rin tayo magkakilala, hindi pa rin tayo nag-uusap. E, misan, mo na, hindi mo kinakausap eh asawa ko pa yun. yun ang masama. Asawa mo, hindi pa pa kinakausap. Eh di, lalo na ibang tao. Di ba? O di, ito, tatanungin pang ganyan. hindi mo matatanong, ano ba tingin mo sa akin? Hindi mo tanungin eh. Gusto mo malaman? Tanungin mo yung mga nakasama sa trabaho. Anong tingin niyo sa akin? Again, don't ever be deceived. Na minsan, syempre, yung ibang tao sobrang biased sa sa'yo. They always look at you from a rearview mirror. Meaning to say, ang tingin na sa'yo yung parang nakaraan mo. Laging based sa nakaraan mo. Kaya don't be discouraged. Itong pinaka-importante, at least you are honest enough to evaluate yourself or we evaluate ourselves to see whether we are really known by love. Nasusundan. Kaya tinagkaroon po ng pag-aaral sa email na ako nabasa long, long time ago, 2007, nakabasa ako ng aklat, The Unchristian. And this is what they wrote. Whenever they ask people about Christians, during the talk, mga Christians, ay mga non-Christians, ano masasabi niyo sa Christians? Kasi noong 1996, sobra sa Amerika to ha, ang taas ng galang na sa mga Christians. Isip lang ang mga Christian, mababait, magagalang, masisipag sa trabaho. 1996, 10 years later, ito na lumabas. Napaka-hipokrito. Ibig sabihin, they say something, pero iba yung ginagawa nila. They're too focused on getting converts. Magsishare na ng gospel. Parang bilang na bilang, kung ilan na naging convert nila, parang, parang sign ng kalang pagiging champion. Yung iba naman, they're anti-homosexual. Talagang they rally against it. But they're sheltered. Ibig sabihin, napaka-boring kasama. Walang, walang, hindi, kunyari pagkausap mo, magtatawa na na lahat, nagbibiru lang. Kahit malinis yung joke, siya nakaganyan lang. Ba't di ka tapatawa? Nagbagong buhay na ako. <laughs> Kay Lord na ako. Kaya yung mga katatawanan ninyo, walang mga... Minsan ganun tingin lang sa mga Christian. Lagi mahahaba ang mukha, mukhang kabayo. Diba? Kaya sabi nila, and sometimes they're too political. As if sila lang nakakapili ng tamang kandidato. Parang sila lang ang may tamang kandidato. Hindi nila alam na may tama naman din yung kandidato nila. Ah. Diba? Kaya minsan judgmental, iniisip ka agad. Kaya nung, nung, ito yung lumabas sa survey, oh, ala, lumagpas-takpas. Diba? Biro mo 91% coming from the outside, 80% within the church goers. Tapos 87, 52, 8, ang bigat. Parang wow and this is not based on what the social media try to tries to project at try to project hindi yun tungkol doon ay mali kasi pinapakita ng social media mali kasi mga balita eh hindi mga actual experiences si Amber, age 22, yung nanay daw niya, gusto maging church attendant, and yet, sabi niya, I still remember her trying to get in close with the leaders of the church, gumisip sa mga leaders, and yet, sabi niya daw, pretending to be spiritual, at least, that's what I thought of her, I still have major doubts that she's as spiritual as she tries to make herself out to be. Nanay niya na yan. Ito pa, sabi niya, si Preston, 23, Mormon, sabi niya, here was his comment about his Christian friends. The message about talking to Mormons with love seems hollow. Sabi niya, wala namang laman yung pagmamahala si sabi nila. Kasi, pinagtatawa na naman lang kami pag talikod namin eh. Namisan ganun tayo eh. Now, ito pa. Si Erin, 30. Sabi niya, husband ko, nagtuturo ng tungkol sa Bible studies. Mga tungkol sa, sa asawa. Pero, gulpi sarado ako ginugulpi ako ng asawa ko, teacher ng Bible. Isipin niyo mga ganyan, si Victoria, 24 years old, single mom, pinapayuhan, paano palakihin yung anak, and yet, ano sabi? Hindi lang naisip, wala akong asawa, iniwan ako. Naintindihan niyo po? And oftentimes, yung advice nila, hindi lang maginagawa sa sariling anak. Kaya minsan, nakakalungkot. Ito, marami pa yan. Just to name of few, ang dami pang ganyan. Kaya noong 2021, ito na yung lumabas. 55% sabi ng Christians, mga hiprokto, hindi nagbagay pananaw, lalo lumalala. 54% sabi niya, judgmental. 50% they were still self-righteous. Parang kamo, kala mo, lagi silang napakabait, pero hindi naman. Sana ho, huwag tayo magpalinlang sa ating mga sarili. Kaya napak-importante to rediscover love. Kaya wag nyo lang basta pakinggan na Ay, ito yung pag-ibig, ito gawin mo. Listen to the very power that Christianity have. Kung, kung, alam lang ng Christian kung ano meron siya, they will be known for love. Kaya tanong ulit, are you known by love? Nasusunod na po natin. Now, tingnan po natin. Balikan natin yung John chapter 13. Sabi ni Jesus, a new commandment I give to you. Ha, paano naging new commandment yung love one another? Di ba, yun na yung greatest commandment na sinabi ni Jesus, love God with all of your heart, soul, and mind. And likewise, love your neighbor as you love yourself. Luma ng command yan ah. Old Testament days, meron na yan. Ang ah, kaya ito new commandment, kasi noon, kung mapapansin mo, you love God, you do it. At hindi lang yon. Para siya sabi niya, aside from you do it, Love your neighbor as yourself. Ang batayan at ang standard, sarili mo. Tama ba? But this time, sabi niya, a new commandment, look at the words, I give to you that you love one another even as I have loved you. Now listen, itong commandment na to, hindi mo magagawa kung hindi mo na-experience yung pagmamahal ni Jesus. Hello? Pakikalabit mo katabi mo. Na-experience mo na yung pagmamahal ni Jesus. Tingnan nyo, hindi kayo na? Sabi mo, sabi mo, na-experience mo na ba? Now bakit? Kasi as I have loved you eh. Naintindihan mo ba, babaan kakamahal ni Jesus. Marami ang sa ating sasabi, ba't ganun si Jesus? Ang labo-labo naman. Panibagong Valentine's na, pang-apat na pong Valentine's na to, wala pa rin akong Valentine's. Naging Valentine's na nga eh. Ah, uh, naintindihan ko sabihin, niya, ba't ganito? Akala ko ba mahal ako ni Jesus? Parang nag-attend na ako ng big. Punta na rin nga ako sa small eh. Pero wala pa rin ako. Hanggang ngayon, andito pa rin ako nag-iisa. Di ba? Ang lungkot. Ba't ganon? Mabuti pa itong batang tong saya-saya. Ako, lulungkot ka din pag dumating ka sa panahon ko na wala ka pa rin girlfriend. Di ba? Ito nga, ito malungkot. Binigyan nga ako ng Lord. Naka, napangasawa ko na. Pero, iniwan din ako. Ganun pa si God. Now, ganun pa ang pagmamahaligan. listen to this. Kagat hindi maliwanag sa atin how Jesus loved us, we can never practice loving based on the standard of God one another. Are you following? Now ano pa pinagkaiba nito? Tinayin nyo ah, that you also will love one another by this all men will know that you are my disciples. Now para maintindihan natin, yung pagmamahal na to importante because dito nakaangkla ang common sense. Kaya magtataka kayo, bakit ang daming tao ay wala ng common sense? Di ba common sense yun? Dapat common yun sa lahat? Tama? Kasi ang common sense, naka anchor yan sa pagmamahal. Halimbawa, uh, ito, ito. Halimbawa, ito. Nilagay dito. Alam nilang dito ako dumadawan. Halimbawa lang. Pag ba pag, ay ano ba yan? Ba't dito to? Common sense naman. Alam na dito ako dumadaan, dito pa nilagay. Kasi kung meron kang pagmamahal, iniisip mo yun, kung ilalagay ko dito, matatabig ba siya? Mapapatid ba siya? Ah, Nakuha niyong sabihin? Kaya dito natin ilagay para hindi siya mapatid. Common sense lang. Kunyari, lamesa. Pag iniisip po, ito, bakit ilagay di ka dito? Alam naman gagamitin to, ba't dito to? Common sense naman. Ibig sabihin, kung may malasakit ka, common lang na ganito dapat mo gawin. Hindi makakagambala sa ibang tao. Nakuha ninyo? Jeepney driver. Bakit naman po marata sa gitna yan? Common sense naman. Nagkoko siya ng traffic. Kasi nga, wala na yung isip ng malasakit sa ibang tao. Na wala na yung idea ng love. Kaya yung love, napaka-crucial niyan. Kasi it gives you the wisdom how to live, how to make decision. Di diba? It gives you the wisdom to be creative in your work, in your studies. Kasi lumalawak yung sense. Naintindihan mo natin? Nabalik balik tayo. But, sabi niya rito, kaya kung wala yung lab na yan, hindi mo experience Now, paano malalaman? Itong lab na to, naka-angkla ito sa glory ng Diyos. Look at this. Therefore, when he had gone out, Jesus said, now is the Son of Man glorified. And God is glorified in him. Remember? 35. Ang idea ganito, it's not about us. Ah, magmamahal ako para masabi nila, mapagmahal akong tao, para masabi nila, talagang faithful ako. Hindi yun ang idea. Magmamahal ako kasi yung love ni Jesus nag-glorify yung tatay niya. So if Jesus loved me by glorifying his Father, then I should love others by glorifying Jesus. Ang motivation mo is to glorify God. Nasusundan niyo po? Hello? Hindi yung ay gawin natin to para ano lang sasabihin nila. Pag hindi ko ito ginawa, ano na sabihin nila? Sabihin nila sa akin, hipokrito ka. I don't care if you tell me hypocrite. Kung ang totoo naman sa puso ko, I want to glorify Jesus. Kaya sa, ang ibig sabihin, you will do it with or without people looking at you. Dahil si God, nakikita tayo lahat. Okay ba yan? Ah, andyan pa kayo? Hello? Oh, ganito ha. Kunyari, kausap nyo, mahal nyo. Nagsasalta. At inaantok ka common sense daw, huwag ka sabandal. Ah, tama, tama. Kasi pag sabandal ka, uy, ang sarap pa, eksakto ah. Parang una sa bahay to ah. Tapos mamaya nakaganyan ka na, eh, pag sandal mo, may ganyan yan, nga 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 yan eh. Ah. Nakuha niyo yung sabihin? Tapos bigla mamaya, uy, ang sarap ah. Tapos yung tinitingnan mo, laki-laki kanina, bilog, nagiging bula. Bilog pa din. Nakuha niyo? Kasi nga, parang, o nga, no, Pikat, tikat, tayo ko. kasi kung iyan tao na yan, talagang crush na crush mong pakinggan. Naku, gagawin mo lahat yan, kahit inaanto ka na. Gagawin <laughs> mo lahat. Bakit? Because of love. So madali't salta, it's not about what people will say, it's all for God's glory. Kaya tinan niyo, sabi ni Lord. Tinan Sa so, John 15, My Father is glorified by this, that you bear much fruit para maging mabunga ka. So prove to be my disciples. Paano bunga yan? Just as the Father has loved me, I also have loved you. Kaya naman, abide in my love. Kapit ka lang sa pagmamahal ko. There you will be fruitful. Bakit? Paano ka mag-share ng gospel? Kasi sa pagmamahal ni Jesus, yan tao na yan eh. Kasi ito lang yun, no? Oh, if you keep my commandments, you will be abiding my love. Bakit? Ba't kasi usunod sa kanya? Kasi mahal niya ako eh. Kasi alam ko, mahal niya ako at pwede ako sumunod sa kanya. Alam ko dahil yung heart niya, yung para siya kabubuti ko palagi. Tama ba? Pero ako, hindi ko pwede pwede sa siya sa, ano, sa ibang tao yan. No, sundin mo ako kasi mahal kita. Kasi ako, wala akong kakayanan. Full, ipa, ano, to pa rin ang anumang ipangako ko dahil wala akong ganung lakas. Wala akong ganung kapangyarihan. I'm limited. But Jesus can because He is God. Are you following? Now, ito pa. Sabi niya, just as I have kept my father's commandment and abide in his love. Sabi niya, tulad ng pagmamahal ng tatay ko, nagmahal ako sa kanya, nagtiwala ako sa iyo na I remain in his love. Yung pagmamahal ko sa iyo, ganun ka rin. Dapat, you remain in our love. Are you following? It is to glorify God. To, tuloy tayo. Hindi lang basta glorify God, itong amazing fact. Balik tayo ha. These things I've spoken to you so that my joy may be in you. Yung love na to, ito magbibigay siya ng totoong saya sa iyo. Kaya nga yung tao, sa kakahanap nila ng kasiyahan, magmamahal, eh yung minahal nila, hindi si Jesus. Pag hindi si Jesus ang mahal mo, dalawa lang pagpipilaan mo eh. Si Jesus o yung demonyo. Kaya akala mo yung lalaking napakagwapo, abay demonyo ito pala. Hindi <laughs> siya so totoo lang. Kaya nga minsan, yung bata eh, nakita sa labas eh. Nung, nung, gabi. Ay, ay, ano ka ganyan? gabi. Hoy, ano kaya gawin dito? Ay, malis po ako sa bahay namin. Ano ang pangalan mo? Demonyito po. Ha? Anong demonyito sa sabi mo? Totoo mo yung pangalan mo? Opo. Sino man tatay mo? Demonyo po. Ha? Anong demonyo pinagsasabi mo? Sabi niya, ako'y pinagluloko mo ha? Sino bang nanay mo? Demonya po. Ako, batang to, nakakasar na to ah. Saan ka ba nakatira? Sa impyerno po. <laughs> Mga consistent. Di ba? Eh, dumating. Ikaw, demonyito ka? Saan ka nang galing? Di ba? Yun ang sabi ng tatay. Tapos nakita naman nung, ano, nung, ano, nung nanay. Hoy, demonyo! Ba't ginaganyan mo anak mo? Demonyo ka rin! Impyernong bahay to? Eh, yung pala yung nangyayari. <laughs> yung pala yung nangyayari. Yeah? Pero dati, nung nag nagmamahalan yun, ang ganda mo. Yung mata mo, parang kulisap. Nagniningning sa gabi. Di ba? Yung katawan mo, parang Coca-Cola. Grande. Na sabihin. Pero nung mag-asawa na, naku, demonya na, demonyo na. Kasi lumabas na ang totoong kulay. Nagkakaintindihan? Kaya mamimili ka talaga eh. Kay Jesus ka ba o sa demonyong yan? Kaya, ulitin ko, kaya that you love one another just as I have loved you. Listen, you always to glorify God. Now listen, ito pa karugtong niya. Ito ang pinakamagandang pahaki. This love as I have loved you, sabi ni Jesus, hindi mo ito kaya. Kaya, little children, I am with you a little while longer. You will seek me. Hahanapin niyo ako. And I, sinasabi ko sa inyo mga hudyo, now, ganun din sasabihin ko sa inyo, kung saan ako pupunta, hindi kayo makakapunta sa ngayon. Bakit yon? Ang sinasabi ni Jesus ganito, babalik na ako sa tatay ko. Nakikita niyo ako as the loving evidence ng Diyos. Now that I am going back to my father, ano si sabi niya? You will be the one who will represent me. Kayo na ngayon ang aking magiging katawan dito sa lupa. Uh, Naunawa po. Sa madalit salita, when people look at you, dapat nakikita nila yung pagmamahal ko. Pero paano mangyayari yan? I will give you my Holy Spirit. Basahin nyo na dyan, chapter 14, 15, 16. Para magawa ninyo yung ginagawa ko ngayon. Sa madalit salita, parang sinasabi niya, you are now my representative. So balikan natin ha, tinan nyo. He is also the head of the body. Siya yung ulo at tayo yung katawan, the church. Naintindihan? And He is the beginning, the firstborn from the dead, so that He Himself will come to have first place in everything. Ano siya sabi niya? Sinasabi niya na ikaw ngayon, tayo. Tayo yung kamay, tayo yung bibig, tayo yung paa ni Jesus. Paano ba kumikilos kayo ngayon, tayo ngayon bilang kamay, umaabot ba tayo sa mga nangangailangan nito. Nagkakadirihan. Ngayon, kaya ba natin yan? Yes, because the spirit who dwells in Jesus is the same spirit who is with us. Are you following? Na nasundan niyo ba? Kaya ibig sabihin, itong pag-ibig na to, hindi to magiging totoo sa'yo by just trying to follow the command. Itong pag-ibig na to, magiging totoo sa'yo as I have Love you. Nagkakandi yan? Hello? Kaya kung hindi natin ito na, naintindihan, papa, natin to ay apply. Kaya tinasabi ni Lord, tinan niya, amazing. No one has seen God at any time. Wala nakakita pa sa Diyos, kahit minsan. If we love one another, God abides in us. And His love is perfected in us. Pag nagmamahalan kayo, ay totoo nga, kasama niya si God. Nakikita ko si God sa ginagawa ninyo. At ito pa sabi niya, Beloved, diba, let us love one another. For love is from where? Saan gaw galing pag-ibig? Sa Diyos. Kaya sino mang nagmamahal ay pinanganak sa Diyos. Tama ba? Kapag di ka nagmamahal, punong-puno ka ng galit, sa manang loob, punong-puno ka ng paghihiganti, punong-puno ka ng talagang, ka, ano pala, ng inis. Sabi niya, paano masasabing anak ka ng Diyos. Kung hindi ka anak ng Diyos, kanyang anak ka. Anak ka ng tatay mo. Eh, sabi niya, and knows God. Hindi mo kailan. The one who does not love, does not know God. For God is love. At paano pinakita ni God yung love? By this love of God was manifested in us, si God pinadala ang kanyang kaisa-isang anak sa mundo upang mabuhay tayo sa pamamagitan niya. Nako di ba? On, at ito ang pag-ibig. Hindi dahil mahal natin ng Diyos, kunit mahal niya tayo at ipinadala niya ang kanyang anak para maging kabayaran ng ating kasalanan. Mga mahal ko, kung ang Diyos nagmahal sa atin, dapat lang magmahalan tayo sa isa't isa. Kaya ang tao hindi ho mapagmahal dahil hindi nila naintindihan ang pagmagbahal ng Diyos. Okay, Ben? Kaya sabi ni Lord, a new commandment I give to you. Love one another as I have loved you. Pakisabi mo sa tabi mo. Mahal mo, ka ba ni Jesus? Hello? Mahal ka ba ni Jesus? Bakit kailangan ko malaman yan? Ba't kailangan ko masigurado yan? Kasi, Kapag hindi ka, di mo siguradong mahal ka ni Jesus, ay nako, mahirapan mong gawin yung inuutos ni Lord, magmahal ng iba. Di ba? Magbaki, magmahali ng isa't isa. Eh, mahirap pala yung magmahal ng iba. No? Mahirap na. mali kayo ng interpretasyon. Yung magma, ano, magmahal ng kapwa. Okay po? Nagkakandid Okay. No, Dito na tayo. Ngayon, so ano na ang pag-ibig? Kaya ito ang amazing sa Christian. Itong buntis at do para tayong ganyan. Sa simula, ang buntis, hindi mo halata eh. First three months, lalo kung first baby, no? hindi halata. Pero hindi mo matatanggi, lalaki, at lalaki ang chan. O oh, hindi ako buntis ha? <laughs> Baka ma-misinterpret niyo ako eh. Lalaki at lalaki ang chan, hindi mo yan mapipigilan. Ngayon, lalabas at lalaki. Ngayon, kung hindi yan lumaki ang tiyan, kahit buntis, ano, sabi niya, buntis siya, hindi yon totoo. There is no life inside. Same thing with Christians. Kapag sinasabi niyang Christian siya and there is no love coming out, there is no real relationship with God. Are you following? Now, tuloy na tayo ngayon. Kaya, we are known by love. If you say you're Christian, you are known by love. Huwag na tayong magkunwari. It has nothing to do with our profession. It is a reality of Jesus who is in us. Nakakandi niyan. So, tingnan natin ngayon. So, ano yung love? Love is God. Remember, God is love. Love is God in action who is in us. Dapat nasa atin muna siya. And through us, ipapakita niya yung pagmamahal niya. And for us, sa para sa ating sariling kapakinabangan, we will be joyful. And sabi niya, often expressed, eto, definition ni Pastor Peter, dito sa ano, sa ikalawang bahagi is unconditional commitment towards imperfect people to seek their highest good, which is usually requires, which usually requires sacrifice for His glory. Now, bakit ko po dinagdag? Kasi ganito yan. Yung love oftentimes described. Kasi hindi talaga siya ma-define. But if you're to define it, kailangan totoo na si God sa'yo. Kaya love is God in action na nasa atin. Kung wala si God sa atin, walang love. Kaya kung mag-aasawa ka at hindi si Jesus Christ ang Panginoon ng mapapangasawa mo, huwag ka nang umasang mamahalin ka niyan hanggang, hanggang sa kamatayan. Pag sinabi niyan, till death do us part. At wala si Jesus, I'm telling you, kalimutan mo na yan. Sayang. Kasi walang to kasi isipin mo tayo sa ating ganito. Pag nagliligawan, may kondisyon eh. Maganda siya, sexy siya, ganyan ba? siya. Naku, Noong panahon nila Jesus pagkinakasal, walang hindi nagkakakilalanan. Doon pa lang sila magbubuka. Ha! Ikaw! Kaya nga si si Jacob eh nung kinasali, eh, hindi niya alam, ha, bakit si Leah? Bakit si Leah? Ang si si Rachel yung pinapakasal. Yung papakasalan ko eh nagtrabaho ako pitong taon para kay Rachel. Bakit si Leah? Dinaya mo. Hindi kasi nila nagkakilalanan. Can you imagine? Tayo dito may pagganyan patay. Oh! Hindi ko kayang mabuhay nang wala ka. <laughs> Kailangan na tayo magsama. Ngayon na magsasama na, hindi na kayang magsama pa tayo. <laughs> Kailangan na kitang layuan. Di ba? Ang weird eh. Kasi nga, walang Diyos sa loob. Aaminin ko sa inyo, hindi naman lagi akong in love sa asawa ko eh. Maraming pagkakataon, asar din ako sa kanya eh. Di bakit? Naalala ko yung unang mga taon namin. Nako, napaka-selosa ng asawa ko. Ang hirap ata. Hindi naman niya siya masisi. Kasi busy-busy ako sa ministry. Wala, alam niyo yung tawa niyo, insulto ah. <laughs> Hindi labig yun ah. Yung atawa niyo parang, <laughs> parang, e, wako <ka> saya. <laughs> Hindi ka ka selos, -selos. Parang ganyan eh, di ba? Now, ito na. E, di sabi ko talaga. As, alam niyo bang minsan na so, sobrang galit ko. Sida pa ko yung pader eh. At ayoko na siyang tabihan. Doon na lang ako sa labas. Ang problema yung bahay namin, isang kwarto lang talaga. Paglabas, labas na talaga. <laughs> noon nyo yung bahay namin noon. Di, naku, nung nasa pocket, ba'y tinano ko, nakalala ko yung sing-sing eh. Sabi nyo, walang simula, walang, ano, walang hangganan. Ito'y pag-ibig ng Diyos, walang hanggan. Umabot na ako sa hangganan ko. Sabi ko, Panginoon, tulungan niyo naman. Duktungan niyo naman po yung hang may hangganan ko pagmamahal nang iyong walang hanggang pagmamahal. Kasi hindi ko na po kaya eh. O sige, pumasok ka na, doon ka matulog. No, hindi, galit ako eh. Hindi mo pagmamahal yan. Yung pagmamahal mo, galit ka eh. Ang pagmamahal ko, doon ka sa loob. Opo. Doon na lang sa paanan hihiga. Sabi ng Diyos, tabihan mo. Nalindi nga eh. Galit ako eh. Hindi talaga pwede. Pagmamahal ko, hindi mo pagmamahal. Okay. Tumabi, pwede nakatagilid. Yung asawa ko nakaganyan. Siyempre, tulog na, dapat. Pero toon yung diyan tulog. nakaready. Just in case. Di diba? Just in case. Alam mo naman, lahat tayo, laging, laging handa. Dito na. Sabi mo, I love you. Arr! Hindi, pwede. Galit nga ako eh. Hindi. Sabi mo, I love you. Mahal, pagmamahal ko na yan. I love you. Biglang baling yung Sorry, I'm not perfect. Di ba? Oh, di, nakuha niyo yung sabihin? Kasi buhay ang juicy. Eh. Kaya sa pagmamahal, kung wala si God na in action sa loob, hindi natin kakayanin. Sa totoo lang, kahit ako, hindi ko kakayanin. Sa biyaya ng Diyos, ngayon 34 years na kami this year. Sa awa ng Diyos, kung wala si God, nako baka sinuko niya na ako. Minsan hindi naman kami laging, ah, minsan hindi kami magkaintindihan. Dahil tumanda na kami, medyo mahina na yung pandinig. Minsan, he? Eh? <laughs> May sinasabi siya, ano ka, ka mo? Ngayon, ka magka magkakainisan kayo. Din. Ano, uulitin ko ba? Uulitin ko ba? Uulitin ko ba? Mayan, kasi hindi nagkakaintindihan eh. O, oh, di ba? Ito nga, minsan, ito lang, recent lang to. Di ba, sweetheart? So no, recent lang, no? Inaway mo ako, di ba? De, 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 de. Ito. Recent lang to. Pero amazed na amazed ako, kundi dahil kay God. Natulog na ako, sa ko, ayaw na kitang kausapin kasi ayaw ka naman makinig eh. Hindi ka, hindi ka kakarinigan eh. ako ayaw, ka, ayaw ka naman makinig, sige, tutulog na lang ako. Natulog ako. Pero nagulat ako, hinanda, iniisip ko na kung ano susutin ko. Aba, pagkising ko, nakahanda yung polo ko, nakahanda yung pantalon ko. Bigla ako naiyak, isa ko, Lord, pag bang mahal mo ito eh? Kasi kung itong babae na to, hindi kayo ang kumikilos, baka lasunin ako neto eh. <laughs> diba? Pero alam ko kayo to eh. Pero ininyong ipinaganda ko ng damit, pwede naman yan lagyan ng alupihan yun eh. <laughs> Pinagplantya ako ng damit, dahil lalakad ako, din maaga akong aalis. Kaya sabi ko, kung hindi justo, wala na to. Tayo ganun din eh. Amen po? Ganun din. Kaya nga, kung, kung ito po totoo, ito ang lalabas. Nagkakindili Kaya sabi nga ni Pastor Peter, sa kanyang definition, unconditional commitment. Parang utang ko na mahalin ka. Yun ang ibig sabihin ng commitment eh. Wala ka pang nagagawa. Kasi yan eksaktong ginawa ni Jesus. Dapat tinan nyo ito, mamaya ako nasasabihin itong iba muna. Tinan nyo, si Jesus mismo, unconditional commitment ang pagmamahal niya sa atin. Tinan nyo naman. Nung pumarito siya, sabi niya, pumunta ako rito para iligtas ang mundo sa pamamagitan ni Jesus. So, pagpunta pa lang dito, wala ka pang napapatunayan. Wala ka pang ginawang mabuti para kay Jesus. Rebelde tayo kay Jesus and yet, by His unconditional commitment, wala sa gagawin mo, paparito ako para iligtas ka. Can you imagine that? Tapos hindi lang, nung panahon na makailangan na niya mamatay at mag magduro siya siya, mahihiwalay siya sa tatay dahil sa kasalanan, anong sabi niya? Now my soul has become troubled. What shall I say? Sobrang bagabag ako ha. Ano sasabihin ko? Father, save me from this hour. Pwede ka naman tatay ko. Tayo, ligtas mo na ako dito. Hindi ko na kaya. Ano No. But for this purpose, I came to this hour. Pumarito nga ako para dito eh. Kaya committed ako dito. No matter what happens, I am committed to love these people no matter what. Yun ang ibig sabihin ng Anton Grishnan commitment. Well, kaya nga pag Larawan ng mag-asawa, larawan ng pagmamahal ng Diyos. Yung sabi niya, Husbands, love your wives just as Christ loved the church that He gave Himself up for her. Napansin niyo ba yun? Binigay niya eh. Ibig sabihin, wala tong ano kondisyon. Mahal ko itong asawa ko, patay ako dito, mamamatay ako para dito. Unconditional commitment. Kaya yung picture na yan, yung baga, well, kasi hindi mo pa, akala mo kilalang kilala mo yung asawa mo, kinakasal. <laughs> hindi totoo yan. Nung paglakad -lak niya sa pasilyo na parang habang kumakanta ka, This is the day that the Lord has... Medyo ba? Parang kalong, parang anghel! Naku, magka. Paglipas ng ilang araw yun, lalabas na yung niyan. Ang... Demonyong demonyong dating. Eh kung hindi ka nakaangkla kay God, yari ka. Hindi ko sinasabing demonyo, asawa ko ha. Mabait Mabait yan. Pero lalabas pa rin eh. Kasi lahat tayo makasalanan. Are you following? Kaya sabi ng Lord, kaya sabi ng Dave, ito, ito, wala, wala siyang pwedeng gawin na dapat magbago ang aking pag-ibig sa kanya. Dapat ganun eh. Nakuha niya yun ang commitment. Eh sabi ng Lord, si Lord, hirap niya na, no? he withdrew from them about stone's throw away, he knelt down and began to pray, Father, kung pwede lang, Lord, sabi yan, let this cup be removed from me. I mean, cup, cup of judgment. I would be separated from my father from eternity past. This time, naku, in, talagang kaya sabi niyo, tingnan niyo, in agony, he was praying very fervently. His sweat became like drops of blood. Dinudugo talaga. Bakit? Okay. Kailangan kong gawin to. Alang-alang sa'yo. Alang-alang sa'yo. Alang-alang sa'yo. Alang-alang. Alang-alang sa alang, mga tao nandito. Tayo. Wala pa tayong ginagawa para sa Kanya. Because of His unconditional commitment. Yun ang pag-ibig. Hindi ito dahil, ay mamahalin kita kasi, mabait ka eh. Hindi, hindi, walang ganun. Mamahalin kita dahil sabi ni Lord, mahal ka niya eh. At siya ay nasa sa akin. Kaya kahit at sama tao ka, mamahalin pa rin kita. Kaya nga, sabi nga ni Pastor Peter, yung unconditional, ito ang feelings, yung feelings, conditional. Kaya hindi tungkol sa damdamin to eh. Pwede mo hindi nararamdaman. Pero committed ka para gawin yung mabuti sa taong yan. It endures. Temporary yung feelings. Temporary yan. Nawawala yan. Nandiyan dyan, dyan. Kaya huwag kang magpapaniwala. Grabe yung puso ko. Parang sasabog nang hindi kita makita. Oh, tumigil ka. Pag wala ka ng pera, sabog yan. Diba? Sa totoo lang. Tapos, kaya magsasabit siya sa emotion dahil temporary. Pero ito magsasabit sa will ng Diyos. Kaya ang mga immature na tao, they decide based on feelings. But matured individual, they decide based on their commitment. Kaya maraming tao ngayon, kahit sa trabaho, wala na silang pagmamahal sa trabaho. ayoko na, hirap na, na ako. Resign na ako, resign. Resign ka kagad. Kasi hindi mo mahal yung trabaho. Pero kung mahal mo yung trabaho, para sa Diyos, gagawin mo yun, hindi ka basta-basta magre-resign magtatanong ka pa sa Lord, Lord, dapat ba ako mag-resign? Di ba? Ngayon, ganoon ang dali na sumuko. Yung mga nag-aaral, ayoko na, babagsak ko dito, ayoko na. Kasi hindi ka nakatingin sa Diyos eh, nakatingin sa sarili mo. Kasi yung pagmamahal, kahit sa trabaho, kahit sa pag-aaral, galing sa Diyos, hindi galing sa atin. Kaya kailangan mo isuko yung sarili mo sa Diyos. Are you following? no ano sabi niya? Kaya it is God honoring, hindi self-centered. Hindi nakabatay sa nara, hindi nakabatay sa gusto mong mangyari. Kaya naman nakakatuwa. Kaya pwede 'yan sa kahit imperfect na tao. Now, listen to this. Kahit perfect na tao, kung tayo man, in our level, human level, kahit perfect na tao, hindi natin kaya mahalin. Are you following? Susuko-susuko tayo. Ba't ko sinabi yan? Si Jesus perfect eh, pinako sa krus. Hello? Kaya maliban yung perfect God na atin, hindi natin kakayanin mahalin ang perfect din na tao. Eh, sa mundo to, walang perfect. Di lalo na mas masama. Kaya nga, maeto towards imperfect people. Kumbaga, babaan mo na yung expectation mo. Don't ever expect that the person you love ay magiging perfect sa lahat ng desisyon niya. Trust me, he will do something that will disappoint you. Kaya iniisip mo mga Christian, sama-sama kami, mag-Bible kami, mag, kami, mag -small group kami. Ay, maganda tong sama na to. Do, huwag ka maniwala. You will be disappointed. Kasi hindi naman perfect yan eh. Kaya committed ka na dapat kahit anong mangyari, hindi ako alis sa digup na to. Ganun, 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 yung pagmamahal. Kahit anong mangyari, susundin ko at gagawin ko nararapat pa sa tao na to. Hindi dahil nararamdaman ko, okay to. Kasi isang araw, pwede ka masaktan sa sinasabi ng tao. Hindi niya pa sinasadya yun. Misal na nasabi niya lang na ganun, ay grabe siya kumain, no? Oh. Yun lang nasabi niya. Pero ano lang naman yun, sabi niya, parang sinasabi niya, parang mahinhin. Hindi pa natapos yung kinasabi. Narinig mo lang, grabe, ba siya kumain, no? Oh? Grabe siya kumain, no? Oh. Parang, Ba't ganito mga Christian na to? Mapagusga. Pati pagkain ko pinakikailaman. Ang sinasabi lang naman, ang hina mong kumain, grabe ka. Samantalang kami, wala natitira. Ikaw, ang dami natira. Di ba? Hindi pa tapos yung kwento. Galit ka na. na nakuha ninyo? Kaya itong bagay na to, napaka-importante. Sabi na, tingnan nyo si Jesus. Yung context niyan, sabi niya, now before the feast of the Passover, Jesus knowing that His hour had come, that He would depart out of this world to the Father, having loved His own, where in the world, He loved them to the end. Teka mo na, alam mo bang ibibetray ni Judas? Alam mo ba na si, si Peter ididenay ka tatlong beses? Alam mo bang itong si Thomas hindi maniniwala sa'yo? A alam mo bang itong mga alagad mo iiwanan ka? Oo. Oh. Eh, un unconditional yung commitment ko to love them to the end eh. Yun ang sinasabi ni Jesus. Kasi kung si Jesus ang nasa sa atin, yung bagay na yan, sakalang natin maa-apply. Pero kung wala si Jesus, susuko tayo, trust me. Susuko tayo kasi wala tayong ganong kapasidad. Sa church, kayo kaya magturo dito na linggo-linggo, hindi ka natutulog ng gabi, tapos tutulogan ka rito. Sige nga? Ay, hindi ako galit sa'yo. Tulog ka lang, tulog ka lang. No? Ah! Unconditional love yan. Don't, don't misinterpret it. Di mo sabi ko. Pero what I'm trying to say, kung, kung gano'n ang batayan ko, ay, ayaw ko na magturo. Tinutulogan lang ako. Nasa harapan pa. Ay, hindi, hindi ikaw, hindi ikaw. Hindi ikaw. Di ba? Pag-isipan niya mabuti. Di ba? Tapos buti sa kanya kung gano'n lang, sasabihan ka pa ng kung ano-ano. Grabe si pastor, laki na nandiyan, oh. Ang grabe siya po siya, takaw-takaw sa guru niyan. Di ba? Pagsasabihan ka kung ano ang kritisismo, din mo siya, di ba siya marunong english oh. Pero hindi na yun ang issue, eh. Ang issue, kahit sino ka man, I'm na ako, eh. Dahil lahat naman tayo hindi perfect, hindi dahil kay God. Ano ba may mga panahon dati, naiisip ko, Lord, mag-re-resign na lang ako? Ano sa sagot ng Lord? hindi ikaw ang may tawag sa sarili mo. Ako. Mahalin mo sila. Opo, Lord. Kahit anong mangyari, just keep on loving them. Are you following? Now, tingnan mo katabi mo. Kahit anong mangyari, I will keep on loving you. Pa anong ibig sabihin ulit nun? Tingnan nyo, ha? Paano ibig sabihin nun? Tingnan nyo. Sabi ni Jesus mismo, alam ni Jesus lahat eh. Sorry ah. Ito so, siya sabi niya. Behold, an hour is coming and it's already come for you to be scattered. Kakalat kayo. Uuwi nga kayo sa sarili niyo mga tahanan eh. Tapos iiwanan niyo ako mag-isa. Kung kailan nagdudusa ako, di ba pag nagdudusa ka, gusto mo may kasama ka? Pak! Pak! Tapos hahanap ka ng alagad mo, wala. Iiwan niyo ako talaga eh. Habang napapako ko doon, iiwan niyo ako talaga eh. Pero lahat yung gagawin ko para makasama ko kayo for eternity. Yun ang puso ng Diyos. Yun ang heart ng Diyos sa atin. Kaya mga kapatid, alam niyo bang sobrang makapangyarihan ng pagmamahal. Naalala ko si Carl Menninger. Si Carl Menninger, isa sa mga brothers of psychiatrist. At itong sabi niya, yung mga tao gumagaling sa Kansas mula sa kabaliwan, Anong sikreto? Sabi niya, ang mga doktor, uh, the doctor doesn't cure by any specific treatment. You cure by atmosphere, by attitude, by sympathetic understanding on the part of everyone in the hospital. Kailangan pinapakita ng bawat isa sa hospital. Sabi niya na intindihan sila na talaga continuing said by our words sa magitan ng aming mga salita at mga gawa. Sa hospital, we must gently persuade them that society is worth coming back to. Na, kaya sa pa, pa lang sa papahayag namin, sa kalang gawa, sa mga salita, in words and deeds, they would be encouraged to get back to the world. Kasi ang yung mundo mapagmahal because of the presence of the ano of people who truly love because of Jesus alam nyo because of that nyo, everyone in the team must do that and 80% ng mga mentally ill kumagaling. Amazing, no? Kanya ng pag-ibig. Naintindihan po? Yan ang pagmamahal. And I pray that when people are confused, people are, have lost hope, once they see us Christians loving them unconditionally, sabi lang, ang sarap mabuhay. May Diyos. Dahil sa'yo. Dahil sa atin. Are you following? Now, ito simple lang. Kung sakali bang ang tao lumapit sa iyo, maiinganyo ba talaga silang mahalin si Jesus? Gusto niyo malaman? Yung mga anak niyo nagmamahal kay Jesus. Kasi nakita nila ang kagandahan ng iyong ugnayan kay Jesus at ang katotohanan ni Jesus sa atin. Amen po. Hello. Kaya ako nagpapasalamat ako sa Diyos. Nung, sa, minsan po, tinanong, may sakit po ako eh, nagkasakit ako, pero sabi naman ng doktor, pag napahawa ako na, okay na ako eh. <laughs> Kaya nandito ako ngayon eh. <laughs> Di nung ano po, sabi nung, sabi ko sa anak ko, nasa Pangasinan siya, usap kami, pangalan niya John. John, pag-pray mo ako ah, kung gagaling ako. Tanong mo kay Lord, kung gagaling ako, oo, uuwi na ako. Eh? Alam yung Pag-pray mo. Alam niyo ang bait ng Diyos. Talagang kinausap siya ng Diyos eh. Tawag after a while, nag-pray. Tapos tumawag pa. Sabi ni Lord, pinagagaling ka na raw. Talaga? Tapos ito yung verse. At hindi lang yun, pinatatawad ka raw sa kasalanan mo. Ha? Huh? Pati na ba naman yun? Wala akong sinabi sa kanya. Sa totoo lang, noong mga panahon na yun, may masama akong naiisip sa ibang tao. Talaga ang sama. Hinihingi ko ng tawad sa Diyos. Gulod, dami malitong iniisip ko. Malito. Tapos humingi tawad. Tapos mo na sabi at sabi ni Lord, pinatatawad ka na raw niya. Talaga kasi ko, ha? Naiyak talaga ako kasi talaga narinig niya eh. Kasi alam, nag-uusap kami ng Lord. Tinaantay ko nga yung sagot eh. sabi ko, Lord, thank you. Thank you. Doon pa lang, ang saya-saya ko na sabi ko, salamat Lord, kahit malayo anak ko, mahal na mahal ka niya. Di ba? Tapos mga anak ko, may mga dinadaanan sila, alam din nila, sa Lord din tumatakbo. Kaya purihin ang Panginoon Diyos dahil mahal nila si Jesus. Kasi naalala ko, nandun kami nung, sa MMRC nung Sabado. Ay, Biernes, kasi natuturo ako. And during the praise and worship, yung anak kong kasama, nagpupuri sa Panginoon. Naluhari na ako sa ko, Lord, thank you na mahal na mahal ka ng anak ko. Ang sarap atang marinig sa mga anak mo na mahal nila si Jesus. Amen po. Kasi hindi mo siya, Hoy! Magsumamba ka ha? Sumamba ka. Huwag ano ha? Hindi pagpunta dito sa service, nakita kita kanina sa service, ha, natutulog ka, ha? Naglalaro ka ng cellphone mo. Lagot ka sa akin pagdating sa bahay. Wala nang ganun. Kasi they themselves, they honor God because they have experienced God and praise God. Hindi sila natisod dahil sa magulang nila kahit hindi perfect. Nakakandini Because of Jesus. Now, kasabi niya, sabi ni Lord, tinan ako ha, kung gano'ng imperfect. Love your enemies. Naku, wala sa damdamin yan. Enemies eh. Pero paano mamahal ng enemy mo? Na wag, hindi ko na mapapaliwanag ng mabuti to Pero ito lang isang bagay na sinabi ni Lord. Kaya alam mo talaga ano eh, Kung nakita mo yung baka ng kaaway mo at ang kanyang asno na iikot-ikot dyan, naliligaw. Anong gagawin mo kung ka sa kaaway mo yan? Ha! Kalabaw ng kaaway ko yan ah! Di ba? Lagot yan sa akin. Anong gagawin mo? Ang sabi ni Lord? Uy, kunin mo at isauli mo sa kanya. May ba, mo yan para mawala nga. Buti nga sa kanya. Hindi, hindi, kunin mo at dali mo sa kanya. Grabe na, walang damdamin yan. Kasi, pagmamahal lang yun. Ano pa? Sabi niya, pag nakita mo na balaho, nakita mo na balaho, ano gagawin mo? <laughs> <laughs> Buti nga sa kanya, na balaho siya. Yan ang, ang pinag-pray ko, tabasa na kidlat. Hindi ganun. Sabi ni Lord, tulungan mo, iangat mo. Eh, kaaway ko yun eh. Eh, ano? Tulungan mo. Nakuha ninyo? Kaya nang sinasabi ng Diyos, kaya nating to do with feelings. It has something to do with doing what is right and good for that person, kahit kaaway mo. Amen? And finally, sabi niya, to seek their highest good, which oftentimes requires sacrifice. No, ano ibig sabihin ito? Ito para mas mabilis, panoorin natin pina- ano, ni Pastor Peter. Para mas lalo natin maklarify kasi yung kwento niya, hindi ko pa naranasan yun eh, pero naranasan niya. Pakinggan mo ha. Pakinggan natin. Pastor Peter. Galing ata sa Ilocos. I remember the story of one of our members. When he was young, he told his mother, I think I am a boy. I want you to finance my operation. He became a transgender. Now, the parents, out of ignorance, financed the operation. This man became or wanted to become a woman. In fact, this man who became a transgender won a beauty contest and he married a man but just like any things in life truth matters if you don't live in accordance with truth you will suffer something will go wrong because you are not living in accordance with god's design our highest good is based on god's design so what happened to him by the grace of god he got into ccf he was living abroad came to ccf got saved he was so bothered he felt love and he decided to have another operation to go back to God's original design. But when you ask him, what kept you staying in CCF? What made you come to Christ? You know, this man felt loved by CCF. How did we love him? We did not, we did not agree with sentimentalism. In other words, when there was a time in a breakout group, when you attend a retreat, when there's a breakout group, they will assign you boy or girl. For us, very simple. Lalake, though, assign him with a man. How shall we call him? Very simple. Call him by his name. His first name was a man. Don't call him by his changed name. So, he was affirmed as a man, he was accepted as a man he was loved as is or is by the grace of god today he's one of the most effective counselors when it comes to transgender sexual confusion is god good or not good amen my friend true love is not sentimentalism today people say if you love me you should agree with me ah i love you i respect you but i will not be forced to agree with you don't force me to embrace your values i love you i accept you but i cannot embrace your values or your belief system do you understand praise god na now i don't no, pag highest good ang highest good lagi ano yung design ng just para sa iyo na nakuha niyo Ngayon ito, hindi gagalang ka, mamahaling kita, pero hindi kailangan yakapin yung gusto mo. Naku ka? Ganon din sa anak. Halimbawa, anak mo, dahil sobrang pagmamahal sabi mo, sabi niya, dadi Daddy, bigyan mo naman ko kuchilyo kasi maglalaro ako. Anong laro? Sasaksakin kita. <laughs> Bibigyan mo ko kuchilyo? O kaya sasaksakin ko yung kapatid ko kasi laro lang naman. Eh, para makita ko yung dugo, katulad na panood ko sa, sa pelikula, madudugo, ganyan, mamamatay, tapos mabubuhay naman ulit yan, di ba, daddy? Hindi mo may bibigay yun, kasi yung anak, wala kang, hindi mo naintindihan yung sinasabi mo. Kaya hindi mo ipag, kaya marami sa'yo sa nagugol, yung anak ko, laro na laro ng computer game, laro na laro ng video games. Eh, sino pa nagbigay ng, ng ano dyan, ng cellphone dyan? Ikaw naman nagbigay eh. Alam niyo nakakatuwa, Ang mga anak ko kaya ako mas, masaya ako sa mga anak ko. Hindi magastos, hindi maano. Alam niyo bakit? Ng mga bata 'yan. Pa papa, bili mo ganto. Alam niyo simple lang sa akin ko. Magpray ka. Tapos te ipagbigay ka ng magandang limang dahilan kung bakit kailangan mo 'yan. Hanggang ngayon hirap na hirap sila magbigay ng limang dahilan. Kasi tinuruan mo sila paano mag-isip. Kaya ang bait ng Diyos, hindi sila magastos. Ang bait ng Diyos, ma, ma, ano sila, hindi, hindi sila yung kahit anong pinagagawa sa buhay. Kaya kahit mga babae, nag-dorm nag sa malayo, hindi sila kerenking. Kasi alam nila anong alam priority sa Diyos. Are you following? Hindi dahil magaling kami. Dahil alam nilang magaling ang Diyos. Hindi nila pagsisisihan. Di ba? Kasi kung nakita mo yung sarap ng buhay yata sa Panginoon. Kaya ito sabi ng Lord, ito daw yung pagmamahal. Gayahin natin ang attitude ni Jesus. Sabi niya, kahit say Diyos, hindi niya pinilit na maging kapantay ng Diyos. Sabi niya sa halip, naku, nag-sinalist niya kanyang pagka-Diyos at tinuha ang pagiging alipin na katulad ng tao at sa pagiging tao, nagpakumbaba para sumunod sa Diyos to the point of death, death on a cross. Sa madalit salita, ito sinasabi niya, do nothing from selfishness or empty conceit. Walang pansarili. Lahat tayo, we are meant to help others to become the people God wants them to become. Na Nakakadina yan? Para malalong yung maliwanagan to, uh, hanap ako, Kuya, ikaw na lang ah. Mukha ka artista, helika dito. Halika, halika. Ayan. Halimbawa si, ano pangalan mo, Kuya? nil nil, Okay lang siya, umakit dito? Sige oh, na, dito ka na. Huwag ka tumalon dyan sa hagdan. Yeah. Halimbawa si Neil. Di ba? Ang ganda ng buhok eh. Parang medyo makapal eh. eh. ako medyo manipis eh. Di ba? nainggit ako. Ito, ginamit ko na to sa inyo. Pero gusto ko lang maliwanagan nyo. Makisig ang katawan. Ngayon, nainggit ako sa kanya eh. Kasi pa pero pag sinabi walang selfish agenda, walang selfish ano selfishness, love ang ano, dapat yung lakas ko gamitin ko para sa kanya para tulungan ko siya umangat. Eh kaso hindi, ginamit ko para ibabasa. ibagsak siya. Sinisiraan ko siya, baba Sinisiraan ko siya, baba ka, baba ka naman. Sinisiraan ko siya, sinisiraan ko, sinisiraan ko. Ano nangyari sa amin? Paro kami bagsak. Kasabi ng Lord, nung nilikha niya tayo, ginawa niya tayo para maging blessing sa ibang tao. Are you following? Kaya iaangat ko siya, gagamitin ko lakas ko. Pareho kaming aangat. Nakakandidihan? So, kuya, ganito, okay na. Okay na tayo. Thank you ha. Now, ano napansin niyo? Ganun ang buhay ng Kristyanismo. Ang Kristyanismo, ang hangat niya, maging blessing sa iba. Matulungan silang maging angat. Hindi sila yung angat, kundi tayo angat. Hindi, hindi mo iniisip na ikaw. Ang iniisip mo siya. Pero habang inaangat mo siya, umaangat ka din. N Nagkakanindihan tayo. Kaya walang inggitero dapat na Christian dahil mapagmahal sila. Dahil hindi nila iniisip yung kaninong glory yan. Kasi iniisip na sa glory ng Diyos. Nagkakatindihan tayo. Hindi, sino mo, kaninong pangalan yan? Wala yun. Kay Lord lahat. Yan ang totoong pag-ibig na galing sa Diyos. Kaya sa asawa, walang pagtatalo na mas mahal na ako ng anak mo, ay mas mahal ka ng anak mo kaysa sa akin. Walang ganun. Nagtutulungan kayo magmahalan, mahalin kayo ng anak parehas. Nagkakindi tayo? Kasi nga, yun ang ating role to seek the highest good. Kaya napakimportante niyan. Ito, nakita lang niyo, si Ron? Slobo? Naku, nung inatake ng Hamas ang Israel sa kibuts, alam niya, tagilid na sila, papatayin silang lahat. Ang ginawa niya sa kanyang asawa at yung mga apo, lahat, tinago niya sa shelter. Tapos nagkunwari siyang isang one lonely man sa labas, nakaupo sa, sa upuan na ganyan, sa armchair, naka ganyan siya, para pag dumating yung ano, papatay na lang siya, tapos aalis na. True enough, yun ang ginawa ng mga hamas. Pang! Nagising talaga yung makapit bahay. Pero, siya patay. Tapos pagkapaginan, hindi na, hindi na la, they were not bothered to look around. Umalis sa sila. Tapos every time may dadaan, titignan, patay na ito, matandan to, wala na, alis sa sila. Ganun. Bakit? He was not thinking about himself. He was thinking about the life of his relatives. Amazing, no? Hello? Paano natin magagawa ito? Pasensya na kayo ha, kung lagpas-tagpas ako sa oras. Kasi, yung iba sa inyo kararating lang. Kaya iniisip ko kayo. Ha? Now, kaya yung sabi na, we need to seek the highest. Paano natin yan magagawa? Now, listen to this. Now, punta tayo dito sa binasa natin isa. Now, one of the Pharisees was requesting him to dine with him. So, itong Pharisee na to, he was so uh, ano, impressed about Jesus. Sabi niya, Uy, pwede ba? Punta ka sa, kain ka sa bahay. So, siya sa bahay, and doon sa bahay, ba, biglang babae may pumasok. Yung babae pumasok bigla. At pagpasok ng bahay, naku, bigla na lang siyang, ano eh, eh to babae to, niyo kilala siyang makasalanan. Now, para sa babaeng maging makasalanan, anong mga kasalanan pwedeng gawin yan na maging notorious yan sa kapitbahay? Maaring siya chismosa, Tama ba? Uh, Maaring siyang prostitute. Kasi kilala eh. Pwede siyang mangloloko. Hindi, hindi alam, scammer. Hindi natin alam. Kasi ang sabi lang naman, sinner. Okay po. Pero pag sinabi sinner, kilala to. And when she learned that he was reclining at the table, nalaman niya, In the Pharisee's house, kasi doon, pagka nagkakainan, open yun. Pag may mga rabay na dumarating, for everyone to listen. So open yun. So eto na, pumunta siya doon, tinala yung alabaster vial. Pag alabaster vial, pinapahalagahan niyan ng mga babae. Sobrang mamahalin yan. Yeah, perfume, hindi basta-basta yan. Now, standing behind him at his feet, weeping. Biglang lang, iyak ng iyak. Then she began to wet his feet with her tears and kept wiping them with the hair of her head, kissing his feet and anointing them with the perfume. Grabe! Alam niyo ba yun? Yung, yung mga babae, tinatakpan lang yung buhok nila yan. Kung sa, napunta kayo sa Middle East, di ba ganyan yung mga buhok na tatakpan yan? Kasi para ilagtad mo yan, iskandalo yan. Pero ito siya, iyak nang iyak. Hindi lang basta umiyak, hagulgol. To the point na kasi kung tumuhulula yung luha yan, hanggang dito lang yan. Para mabasa yan, kasama ang maraming bagay. Hello? Nasusundan ninyo, na-imagine nyo. Tapos ah! <laughs> tula, tapos hiya niya, niladlad niya yung buhok niya, pinunasan. Tapos pinagali okay. Pa Grabe yung nangyari dyan. Tapos sabi ng mga pariseyo, sabi ng pariseyo, Nung nag-imbita kay Jesus, kung talagang sa Diyos to, at alam niyong masamang tao yan. Bakit inahayaan niya? Ah, ano di ba? Kasi talagang ani? Tapos sabi niya, eto na, nagkwento siya. Para maintindihan niyo yung context, ganito yan ha. Ganito kasi sila umupo. Yan yung mga paala na kalabas. Kasi hindi, hindi huwag niyo isipin yung nasa Lord Sapa, di ba? Para katayos na ganyan, no? Hindi, hindi, ganyan sila umupo. Ganyan sila. Kaya si Jesus, kanya rin, ito si Jesus, uh, hindi kita yung paa niya, dito na lang. Andito. Parang ganito. Yan, yan, yan. Nakuha niyo? Uh, ganyan yung itsura. Tapos sabi niya, Jesus, dahil nung nakita niya yung, nasa, yung sinasabi nung, ni Simon, sabi niya, Simon, mayroon akong tatanong sa iyo. Yes, say it teacher. sabi mo, sir, halimbawa may nag, nagpapa-utang at may dalawang mga, nangungutang. Yung pareho sila may utang ha, yung isa, 500 denari, yung isang denaryo, isang araw na sweldo. Nakuha ninyo, kung ang halaga natin dito, let's say 500 na lang, 500 pesos, yung kada araw. Magkano yung 500. 500 times 500. Tama? 250,000. Tama ba? T Tama ba ba? O, huwag nyo nang labas yung calculator nyo. Okay na yan. Okay. Here's it naman. 50 lang. 50. Kung 50 times 500, magkano? 25,000. Tama? So, when they were unable to repay, pareho sila hindi makabayad. Kahit maliit lang yon o malaki, pareho sila hindi makabayad. Pinatawad sila. Graciously forgiven. Ibig sabihin, sa awa nung nagpapautang, sige na, wag na kayo magbayad. Ganyan. Sa, sa salita, kapag sinabi niya, wag ka na magbayad, ano ibig sabihin nun? Sino magbabayad ng utang? Walang pagpapatawad na walang bayad, ha? Sino nagbayad ng utang? Halimbawa, may utang si Renato sa akin. Ay, may, oh, may utang si Renato sa akin. Sampun libo. So sabi ko kay Renato, di ba lang, wag ka na magbayad. Sino nagbayad ng utang? Ako. Kasi ako, yung pinag, ako nag-suffer. Dahil nawalan ako na sampun libo. Tama. Ganon din sinabi ng tanong ng lender. Sige, ngayon ang tanong, sino magmamahal sa kanila ng mas matindi? Kung ikaw yun, ano? Sabi niya, siyempre, palagay ko yung, pinata pina yung pinatawad ng mas malaki. Tama po? Nakuha ninyo? Pinatawad ng mas malaki. Sabi niya, tama ka. Tama ka. Bakit? Anong punto ni Jesus? Magmamahal tayo ng matindi kung alam natin kung sino, kung, yung, kung ano yung kung kapatawarang natanggap natin. Tama? No, ito. Sabi niya, ulit, bilang, binalingan niya ulit yung ano, yung babae. Sabi niya, sabi niya kay Simon, nakikita mo itong babae na to? Pumasok ko sa bahay ninyo, ni hindi mo ako hinugasan ng paa. Kasi sa kanila, common courtesy yun, kapag ang tao, bisita mo at pinapahalagahan mo at ginagalang mo, huhugasan mo yung paa. Katulad ng ginawa ni Jesus sa John 13, sa mga alagad. Hinugasan yung paa. Tapos, ni hindi mo ako binigyan ng tubig para sa paa ko. Kasi siyempre, naka sandalya lang yan eh. Maalikabok daanan. Siya, so, kailangan mo hugasan yung paa. Tapos sabi niya, siya, binasangin pa ako ng kanyang luha at pinunasan ng kanyang sariling buhok. Ano ibig sabihin? Wala na siyang pakialam kung ano sasabihin ng tao. Wala siyang pakialam kung para iskandalosa na siya. Mapunasan niya lang pa ako. Napapansin niyo po ba yun? Kahit tayo, maingat tayo sa buhok natin. Iba sa atin, pinukukulain buhok na yan. Isipin niyo kung lalagyan mo ng putik yan. No way. Naintindihan niyo po? Magdadaretso yan. Parang ganyan. So, tapos, hindi lang yon Ni, hindi mo ako hinalikan. Kasi pag binati mo yan, babati mo, hahalikan mo yan eh. Di ba? hindi mo ako hinalikan. Pero siya, sabi niya, wala siyang tigil ng kahalik ng aking paanan. Pa ako pa yun, hindi pa ako. Pa ako! Dahil sabi niya, hindi, mo inanoint ng oil. Kasi sa kanila, pagpasok niya, nilalagyan ng oil ng pabango sa noo. Ako, hindi mo ako pinahira ng ganun. Siya, pinahira niya aking paa ng, aking, ng kanyang pabango. Now listen to this. Dito niyo makikita yung diferensya ng pagiging delioso at ng totoong Kristiyan. Ang religyoso, si Jesus distant. Ang ganyan lang si Jesus. Wala akong pakialam kung natutuwa si Jesus sa akin o hindi. Parang buhay ng marami sa atin. Basta makapagsimbala ako ng linggo. Okay na yan. Okay na yan. Okay, okay na yan. Ba't pa ako mag-de-group na? Okay. Kung mag-aatin man akong de-group, kung masarap ang pagkain. Ganun lang yung mga Wala silang totoong apoy para talagang lumukod at kalimutan ng gastusin para sa Diyos. Kaya pagka sirilyoso ka, bilang ka ng bilang, ay magastos to, magastos to, ay magastos to. Pero kapag alam mo kay God ka, wala nang issue yun. Kasi ang issue nito kay God to eh. Kasi pinatawad niya ako, hindi ko na to kayang bayaran, ano bayan yan? Naintindan niyo po? Kaya nga, nakakagulat. Kasi pag ikaw ay nasa Panginoon Diyos, makikita mo yan pag religious lang, Self-righteous. Hindi mo nakikita ang pangangailangan mo kay Jesus. Isip mo, hindi naman ako gano'ng kasi sama ng iba eh. Hindi naman ako kasi, eh, hindi ko kailangan si Jesus. Siya kailangan si Jesus kasi sukdulan siya ng sama eh. Hindi. Ang sinasabi ni Jesus, pareho kayo may utang. Kung baka sa patay, pareho kayong patay. Yung isa patay sa pugang ulo. Yung isa patay, dito lang tinamaan. Pero maliit lang. Pero diretso sa puso. Pero anong pinakaiba lang ng dalawa? Wala. Pareho silang patay. Yung isa, matinding pagkapatay. Isa, patay. Pero both are dead. Nagkakadid yan. Ganun ang ating kalalagayan sa Diyos. We are both dead. We are all dead in the eyes of God because of our sin. Kanya lang hindi natin nakikita yung death na yon. It is an eternal separation from God with such great suffering. Kaya si Jesus was willing to die for us just to pay for that sin. Kaya ang tao, dalawang kalang gagawin. They will reject Jesus through their religiosity. Ayaw ko si Jesus kasi hindi ko naman kailangan. Papakabait eh. lang ako, basta walang ako maka-agrabyado limang tao, okay na yan. Pero, pag kilala mo kung kano ka kasama at alam mo yung ginawa ni Jesus para sa'yo, naku po, hindi mo bibilangan si Jesus. Susunod at susunod ka, magmamahal ka ng kapwa dahil yun ang sabi ni Jesus, hindi ka kailangan magbilang. Are you following? Hello? Kaya nga ho, gusto nyo maintindihan sa totoong buhay? Pakinggan natin, last na to. Huwag kayong magmamadali. Promise. Pakinggan natin ang patotoo ng ating kapatid. Bumiyahi pa siya mula ka Oro para lang marinig niyo ang ginawa ni Jesus sa kanyang buhay. Palakpakan natin ng Panginoon para kay Brother Rio Onyx Go. Before I met the Lord, I was boastful, proud, arrogant, self centered, and had a quick temper. I found pleasure in worldly devices such as drinking and womanizing. And my priorities revolved solely around satisfying my own desires. It was all about me, me, me. Whatever Onyx wanted, Onyx got. At the age of 27, I became successful, owning a house in a subdivision, having my own car, reaching my first million in the bank, and establishing a small but stable business for myself and my family. As our agri industrial business continued to prosper, my vices, worldly attitude, and lifestyle ex expanded as well. I felt empowered, disregarding the impact of my ungodly lifestyle. On my relationship with my wife and children. The success and prominence of our business attracted the attention of communist guerrillas in our area in 2010. When I arrogantly resisted their demands for us to pay taxes to them, they bombed our poultry dressing plant, causing property damage and financial losses. Despite seeking help from my government connections, None of them extended support during that challenging time. Seven months later, on March 27, 2011, they attacked one of our establishments again by setting it on fire. In my anger, I armed myself to fight them back. However, on my way to the plant, my rifle accidentally discharged, forcing us to stop. Thankfully, no one got hurt. But as I inspected my gun I noticed it being on safe mode so it misfiring was an impossibility The next day my driver found an empty shell yet there was no hole in the vehicle's floor They surprised me and realized it was only possible because of God who performs miracles We continued to receive demands and threats from the militants Eventually, we yielded to them to avoid further damage. However, their demands increased, triggering my pride once again. I decided to form a private army for protection and revenge, recruiting retired military personnel and civilians cap capable of using weapons. But fear overwhelmed me and i realized i couldn't take someone's life my suffering deepened as uncertainties about the future of our business and continuous threats from the militants group haunted me i resorted to my vices drinking and womanizing i reached out i reached a point where i contemplated suicide feeling that my business uncertain future meant nothing for my children one day, I attended a Christian church fellowship where the pastor preached from John chapter 1, verse 1 to 5, verse 10 to 14 the line, The Word was God, and He became life. He is Jesus, and Jesus became a light to the world. Struck me deeply. The pastor explained how without Jesus we stumble in darkness unable to find our way forward. this led me to ask jesus to take full control of my life. when one of our poultry farms were attacked once again, i chose not to retaliate. i experienced god's peace instead of anger and fear. in a surprising turn, i showed genuine compassion to those who had harmed us. i reached out to them, to send food and water despite their threats. They were shocked by my kindness and they could not believe that even after they burned our farm once again, here I am concerned about their well being. They even thought they probably talked the wrong person because they could not recognize the onyx they dealt with in the past versus the onyx they are talking with now. At that point, God led me to share my new relationship with Jesus. I told them that I already had Jesus in my life, and for the first time, I am experiencing real and unexplainable joy and happiness. I even, I even shared a verse with them in Proverbs chapter 25, verse 21 If your enemies are hungry, give them food to eat. If they are thirsty, Gave them water to drink. Despite this, they still continued to communicate with me to threaten me that they will strike our other establishments until we give them money. But because of my faith, I was able to refuse them. Instead, I would share them my daily devotion, send them my Bible verses, and encourage them to surrender their life to Jesus. Praise be to God. After a, month of sharing the, after a month of sharing the gospel and witnessing how the Lord Jesus Christ brought real joy and peace into my life, they decided to stop bothering me and cease demanding revolutionary taxes. Even they expressed a desire to reconcile and forget the past. The Lord also continued to work in my life. Through him, I overcame vices and developed patience in facing challenges. My relationships improved and I became faithful in giving to the Lord. God also convicted me through a message from Pastor Peter Tanchi, challenging me to be truthful in declaring our business figures to the government. Through prayer and scripture, I found guidance and strength to honor God in every aspect of my life. In January 2022, God granted me the opportunity to share the gospel with former militant group members. There, I met the wife of one of the militant group members who burned our poultry farm years back. We were so happy and blessed to have heard that she has become a believer of our Lord Jesus Christ. Praise God! Praise God. My wife and I. Hugged her and assured her of our sincere forgiveness and love for them, including her husband, who is currently in prison facing various charges. Today, I am privileged to serve God by discipling others in our business and as a part of a core leadership of CCF CDO Uptown and leading a couples Day group. As we continue to help the D Group community in Pagadian City, I am filled with gratitude for God's transforming work in my life. I am Rio Onyx Go, once lost in hopelessness, but now overflowing with peace and real joy. To God be all the glory. Praise God. Amazing. Hallelujah. Praise God. Alam nyo po, yun talaga, it's beyond. us. No? Talaga hindi, hindi normal yun. Niyo, tinatakot ka na, hinihingan ka na ng buwis, tapos tine-extort na talaga. Pero ikaw, ikaw pa rin ang concern sa kanila dahil lang sa pagmamahal ni Jesus. Amen po? Kaya ito po kasama ho ni Rio yung kanyang asawa, si Linda, tapos si Totit at si Monette, sila po yung nagdi-disciple sa kanila, no? At sila naman, si Fred ni si Janet, nagdi-disciple sa kanila. Sa kanila. <laughs> Kaya nakakatawa, ganito po yung ginagawa natin sa CCF. Kasi mapapansin nyo, kahit tayo hindi tayo makakilala pag sa dami. Pero once you're part of a smaller group, tapos isang network, doon, makikilala nyo talaga sila and you will, we will all continue to grow in the Lord. Yun po ang ating ginagawa sa CCF. Kaya we can experience and continue to no, uh, practice loving one another. Okay po ba yan? Sige po. Pwede po ba tayo sandali tumayo? Pag-pray lang natin sila sandali. Before we end. No? Mamaya, ano? I-end natin totero pero magpasalamat mo tayo sa Panginoon Diyos. Father God, we're so thankful for, Lord, for using Rio, uh, Onyx, Panginoon Diyos, to share your story in his life. Panginoon, alam namin, napaka-imposible nung gawin niya. Lord, to forgive, to love. Panginoon Diyos, yung mga taong nang isa sa Kanya, nang nagbigay ng problema sa Kanya. And yet, God, thank you. Dahil your love is more powerful than hatred. Your love is more powerful than our enemies, O God. And thank you, Lord, that Day too, day that two are those people whom you died for. Kaya naman hiningi namin, Panginoon Diyos, yung ginawa nyo kay Onyx, gawin nyo rin po sa marami sa amin na mahina, na hindi, madalas gusto namin gumante kapag kami nasasaktan. And Father God, thank you. And I pray to always protect them from the attacks of the evil one. Continue to use them mightily, Father God, in advancing your kingdom in Kagende Oro Uptown. Thank you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen and amen. God bless you po. God bless you po. Sipin nyo, they're willing to travel just to share to us the story. Now, gusto ko lang pong sabihin sa para mabilisan lang. Ito bang babae to naligtas because of her love for Jesus? Obviously, hindi. Tingnan nyo po. Asan na to? Ayan. Tingnan nyo lang po ito. Sabi niya, For this, this, I say to you, her sins, which are many, have been forgiven. For she loved much, but who is forgiven little loved little. Then he said to her, your sins have been forgiven. Bakit Listen to this. Those who were reclining on the table with, with him began to say to themselves, who is this man who even forgives sins? Bakit? Sino to? to para magpatawad? And to sabi niya, and he said to the woman, your faith has saved you. Go in peace. In other words, Lord, I acknowledge that you are God as you claim to be and I believe you and sabi ni Jesus, because of your faith, you are saved. And that faith brings life in your heart to love God more and to love others. Are you following? Andiyan pa ba tayo? Yung narinig nyo kay Rio or kay Onyx, ako ah, yun lang pagmamanehot, kinat ako, Minsan hinahabol ko pa eh. Aaminin ko sa inyo, minsan hinahabol ko pa. Tapos pag nahabol mo na, sabihin ng Lord, oh, anong ginagawa mo? Kasi Lord eh, tako ako sakit siya eh. Tapos gusto mo i-justify, ayoko na niya, ulitin niya yan. Baka masaktan niyang iba. Hmm? Gumaganti ka eh. Kasi gusto mong patunayan na hindi lang siya ang marunong mag-drive, ikaw din. Gusto mong patunayan, ako, ginaganyan mo. Sino ka ba? So, sino pinagmamalaki mo? Wala. You're just so selfish. And yun ang katotohanan. Sa mag-asawa. Bakit tayo nakikipagsigawan sa asawa natin? Ayaw natin magpatalo eh. Kasi ayaw natin hayaan yung pag-ibig ni Jesus as He claims to be that He is God willing to help us to bring out the love that comes from Him. Nakakatinihan? Kaya nga ho, ang kaligtasan natin, remember, is only by grace. Lahat tayo kung naalala natin we're saved by grace, not because of our works, dun lang lalabas yung ating totoong design to be a blessing to other people. Ulitin ko ha, hindi yung gawa natin, bakit yung, kung ang maliligtas tayo sa gawa natin, manipulasyon pa rin yun, hindi pa rin mabuting gawa yun. But only because we're saved, kaya natin makikita yung kapangyarihan ng Diyos at work in us to, to will and to do according to His pleasure. Amen po? So ito lang po, before I end. Tanong ko sa inyo, sino ka ba? Ikaw ba si Simon? O ikaw ang isang babaeng makasalanan na nakilala mo, kailangan mo si Jesus para mag, matuto, magmahal? At doon niyo maintindihan ang totoong kapangyarihan ng Diyos at totoong kapangyarihan ng pag-ibig. Nasusundan po natin. Tayo pong lahat ay yumuko at pumikit sandali. Kapatid, ulitin ko. Hindi to nadadaan sa pangako mo hindi ito nadadaan sa, sa determinasyon mo para magmahal. Ito, ay nada, ito lang ay mararanasan mo mali. Kung ihahayaan mo, tunay na si Jesus Christ ang maghari sa iyo, mabuhay sa iyo, at masasabi niyang, love one another as I have loved you. I died for you. There is no way for you to pay your own debts to me. But I paid it. I forgave you because I love you. And I did not just forgive you. I did not just not forgive you. I died for you to pay the debts that you could not pay. Kaya tandaan mo ito. Your salvation is only by grace. And always remind yourself of that paalalahan natin sarili natin dyan. And kapatid, kung hindi mo pa naranasan ito at punong-puno ka pa rin ng galit at gusto mong patunayan kung sino ka at gusto mong ipaglandakan kung sino ka at wala ang pagpapakumbaba dahil hindi mo kilala si Jesus, umamin ka sa Kanya ngayon. Sa mga Panginoon, patawarin niyo ako. Kailangan kita. Pangunahan niyo ako nang sa ganun, itong bansang ito ay maging bansa ng pag-ibig dahil nandito ako at magsisimula sa akin dahil kayo ang mabubuhay sa akin. Panginoon, kayo maghari sa akin. Kapatid ko, ikaw to. Kung ikaw'y kinakausap ng Diyos ngayon, pwede mo bang mapagpakumbabang aminin sa Panginoon na kailangan mo siya? Taas mo lang kamay mo sa Kanya. Lord, ako po yun. Lord, ako po yun. I need you, Jesus. Lord, punong-puno po ako ng galit. Punong-puno ako ng paghihiganti. Gusto ko po laging nakaangat. Hindi ko po ako magawang magpakumbaba. Kaya kailangan kita, Panginoon. Hindi ko po to kaya without you. Because I know love comes from you, O God. And Lord, I raise my hand right now, acknowledging, Lord Jesus, I need you. I surrender myself to you and allow your love to flow from me, oh God. Allow your love to be expressed through me, oh Lord. And allow your love to overflow in my life that I may experience the joy that comes only from you. Thank you, Jesus. Lord, Maraming tao, they're looking for love to be joyful. But they could not find it from men because men are self, selfish. I know, Lord, that this love is something that You alone can give. So, Lord, I pray, reign in my life and allow me to live according to the design that You have for me. Thank You, Jesus, for dying on the cross for my sin. Thank You for Your love thank you, Lord, that with your love, I will love my brothers and sisters. I will love others as, Lord God, as your representative here in this world. Thank you, Jesus, for the privilege of allowing me to experience your love. Thank you, Lord. Thank you, God. Panginoon Diyos, salamat at narinig nyo ang mga panalangin yun and I pray for every family we represent here. May your love overflow. That people will know that we are your followers because of your love and because we love one another. In Jesus' name we pray. Amen. Amen and amen. God bless you all. Magandang araw, CCF family. Welcome to Sunday Fast Track, where we ask real-life questions and we give you biblical truths. Ako po si Jimmy Opleda mula sa Next Kids Ministry at kasama po natin ang ating speaker na si Pastor Bong Saking upang sagutin ang inyong mga katanungan. Magandang araw po, Pastor Magandang Bong. Magandang araw, Jimmy. Para po sa ating unang katanungan, sa pagmamahal gaya ng pagmamahal ni Jesus, may lugar ba ang katagang magtira ka naman para sa sarili mo? Ayan. Alam mo, ito ang napakagandang tanong. no Sapagkat kung titignan mo yung utos, as I have loved you, paano ba tayo minahal ni Jesus? The truth is this, unless Jesus Christ is in us, hindi talaga natin kaya maging selfless. Lagi tayong merong tinitira sa sarili. Pero kung ang focus natin is to allow Jesus to live in us and to allow His love through us, hindi mo maiisip yung sarili, bakit ka mo? Tinan nyo, unang-unang Christianity ganito. I've been crucified with Christ, it is no longer I who live, but Christ who lives in me, and the life I now live in the flesh, I live by faith in the Son of God who loved me and gave himself for me. Kung minahal ako na Jesus, magtitiwala ako na yung inutos niya makakabuti sa akin dahil mahal niya ako at makakaglorify sa kanya. At sa ganun, hindi ko iniisip sarili ko, ang iniisip ko si Jesus. At yun ang pagmamahal na i-offer ko sa iba. Kahit sa mag-asawa, kunyari, ang inisip mo, love your wife, hindi yung tungkol sa'yo, kundi yung dahil sa mahal mo si Jesus. Ya? Yung babae naman, submit to your husband as unto the Lord. Hindi ka nagsasabitan, hindi, kasi sinabi, Di, dahil mahal ko si Jesus. At natitiwala ako that Jesus is above my husband, kaya pinagpe-pray ko siya, kaya yung decision niya, mali o tama, si God lang nakakaalam. But I will follow. I will do my part, Maaring mag-appeal ako, magsabi ako, pero kung hindi ko mababago isip niya, then the Lord can't change His heart. Kaya nga, ang trust mo kay Jesus. It's not about your love. It's about His love through you. Yan, ganun ang pag-ibig na totoo ayon sa Biblia. Praise God for that po. For our second question, para sa mga nakakaranas ng physical abuse or domestic violence, paano nila maaaring i-apply ang love your enemies and pray for those who persecute you? Okay. Di una-una, ano, pag-pray mo sila. Pag-pray mo, ano bang nagiging dahilan kung bakit ito nagiging abusado? Kasi most of the time, itong mga abusadong tao, meron silang pain inside na hindi lang masettle at hindi lang maintindihan sa nang gagaling. So, ang nagre-resort sila sa violence. Kaya nga sabi nila, hurt people, hurt people, di ba? Nagre-resort sa violence. Kaya pag pray mo siya, pag pray mo siya that God can will change his heart. Kaya mahal mo siya dahil hangad mo, dahil hangad mong mag, maranasan niya si God. Maranasan makawala siya sa talagang pinakadahilan kung bakit siya nagiging abusive. Na? Kaya yun ang pinagpe-pray mo. Kaya mamamahal mo sila kasi gagawin mo rin siya ng mabuti kung ani yung makakatulong sa kanya to become a better person. Para po sa ating huling tanong, may hangganan o boundary po ba ang pag-apply ng loving your enemies? Paano kung paulit-ulit yung ginagawang offense sa atin dahil lagi namang pinagbibigyan? Ayan, ang ganda niyan. Kasi yung, yung kaninang tanong, di ba, abusado. Tapos pinagpe-pray mo siya para pagpahalaan siya ng Diyos. Dito naman, mapapansin mo, Aba, pinagbibigyan. Mali yung expression ng pagmamahal. Kasi kung ito alam mo abusado at hindi nagbabago, hindi yan, ang pagmamahal hindi yung pagbibigay. Kundi yung willingness mo to stand against injustice and yet not vindictive. Kasi ang love na to hindi yung passive ka na gawin mo na lahat, sisapakin mo na lang ako ng sapakin. Hindi ganon. Kung, kung mapapansin mo si Jesus, sabi niya, pag kinampal ka sa kanan o ininsulto ka, bigay mo yung kaliwa. Pero no si Jesus sinampal, ano sabi niya? Kung wala akong ginawang mali, bakit mo ako sinasampal? Papapasin mo, hindi niya binigay yung kaliwa. Ang, ang, ang ibig sabihin, he stood against injustice, pero hindi siya vindictive. Pansin mo, kahit na sinabi niya na yun, hindi niya pinaglaban pa, ganyan. Basta in-address niya ng issue. Ganon din si Paul, di ba? Nung kinulong siya ng walang due process, alam niyo ba ang Roman citizen ako? Hindi niya pinagpilitan, nakiusap sila, umulis, umulis ka na, ganyan, di ba? So, he stood against injustice. So, ganon din sa enemies. Naalala ko, mayroong isang tatay abusado sa asawa, abusado sa anak. Tapos sabi niya, tinawagan niya, minumura niya yung pamilya. Tapos sabi ng anak, Dad, sabi niya, mahal kita, pero hindi ko papayagan na hayaan kitang abusuhin kami sa iyong mga salita. Kaya, Dad, ibababa telepono kahit magalit ka, pero gusto kong sabihin sa iyo dahil mahal kita. Kung hindi ka magbabago, hindi namin pakikinggan yung sasabihin mo. Man, sa madali salta, mahal mo siya, pero hindi mo siya papababayaang magpatuloy sa kasalanan. You stand against injustice, you stand against sin, but you are not vindictive na magaganti -gag ka. Kundi ang hangad mo to seek the highest good of that person. Maraming salamat, Pastor Bong, sa inyong mga kasagutan. Pero bago tayo magtapos, iniimbitahan ko ang lahat ng singles na samahan kami every Friday starting February 16, 7:30 PM dito sa CCF Center or satellites near you para sa Big Fridays. Magsisimula ang bagong series na Seasons of Love: Discovering God's Purpose for Every Season. You may also follow our Facebook page or YouTube channel for updates. Kita kits and that's it for Sunday Fast Track. God bless.